Hi everyone! Welcome back to my channel! So sa video natin today, mag-unboxing na naman tayo. So this is Xiaomi Portable Handheld Vacuum Cleaner. So perfect siya for your homes or sa car. So binili ko to para talaga sa car. So i-test na natin. Yan, yung vacuum cleaner. So yan yung part ko. Since malinis pa yung sasakyan ko, ito yung lilinisin natin. Yung isang sasakyan naman. So buksan na natin. So maganda yung packaging niya. Parang alak lang. So yan. So sabi dito, small and portable, strong suction, handheld and wireless, and fast charge. So, COCLEAN siya. Ang nakalagay dito is COCLEAN Portable Vacuum Cleaner. So, pero Xiaomi siya. Xiaomi. So, siguro branding lang din ng Xiaomi yung COCLEAN. So, yan. Oops. So, tingnan natin kung ano yung laman. So, una ito. This is the user manual para alam natin kung paano siya gamitin. Okay. So yan. And then ito yung vacuum cleaner. Wait lang ha. And then so ito pa yung laman ng box niya. So this one is yung cord. Buksan natin. Yan. So ito siguro pwedeng gamitin as pang charge pag nasa sasakyan. So dun sa lighter holder nung sa sasakyan. And then another one. So ito yung parang head niya pag ginamit mo siya. So ayan. Ayan. So pwede siyang yung may brush and then pwede ring wala. So wala na laman. So ibig sabihin, ito lang talaga yung magagamit mo for charging. So pang car talaga siya. So hindi mo siya pwedeng i-charge using the usual wall socket sa bahay nyo. So ngayon tingnan natin tong yung mismong unit na vacuum cleaner. So para siyang tumbler lang, no? O, diba? So maganda. Parang mamahalin. And then so dito sa harapan, ayan, makikita natin yung power on, power off. And then etong tatlong indicator na to siguro is yung para sa light. Open this. Okay. So ito na yung pinaka head niya, yung head nung vacuum cleaner. Ayan. So natatanggal siya.
So, ito yung pinaka-filter na. Yan. So, yan. So, yan yung lilinisin mo pag marumi na. Okay. What else? So, yun. Ganun lang ibalik. So, twist mo lang siyang ganyan. Matatanggal mo na siya. And then, pagpabalik, kailangan isakto mo lang na yun dun sa butas. And then, yun. Okay. So, eto, dito naman yung pag-charge niya. So, yan. So, pag ilalagay mo lang yan dyan, insert mo lang para for charging. What else? Try natin to. Kung paano siya ilagay. So, dito lang yan. Insert. I think baliktad. Yan, ganito. So, yun. Din siya dito. Siguro kasi pag gusto mo maglinis ng car, and then syempre yung mga singit-singit na madidilim and madudumi. So para meron ka ring ilaw. Tapos dito may lumalabas na air. So parang exhaust siya dito sa side na to. Basically yun lang, magaang lang siya, and then handy, and then madali lang gamitin. Siguro i-test na natin para So, i-test na natin. Yan. Yung vacuum cleaner. So, yan yung part ko. Since malinis pa yung sasakyan ko, ito yung lilinisin natin. Yung isang sasakyan naman. So, tatry naman natin kung nagcha-charge siya. So, gamit tong charger niya. So, lalagay lang natin dun sa lighter ng sasakyan. So, lahat naman ng kotse ngayon meron ng ganyan. And then, so dito yung charging port niya. So yan. So yan, gumagalaw yung ilaw, yung battery indicator. So ibig sabihin, nagcha-charge siya. Try natin kung pwede natin siyang gamitin habang nagcha-charge. So ayaw. So kahit anong pindot ko, ayaw niya, hindi siya pwedeng gamitin habang nagcha-charge ka. So, tanggalin natin. So, ayan, nag-on ulit. So, handheld talaga siya. Yung charger niya is pang-charge lang talaga. Hindi siya pwede yung habang china-charge mo, ginagamit mo siya.
lahat ng dumi sa loob. So yan, so buksan natin. So yan lahat nakuha, pati buhok nakuha. So yan yung lilinisin yun, hindi tatapon. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Also, please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Happy travels!